Hello guys, welcome to our channel, Ate Pards, and don't forget to subscribe. Pagbabad ng rice. Ito na po yung rice. Tinapon ko na yung tubig na maligam-gam. Warm water na pinakabad. Tapos, i-ano na natin ang oil. Sibus oil muna. Okay. At ilagay na natin yung mga sangkap. Okay, yung bawang muna. Wala lang natin ang konti. Sibuyas. Ginger. Sunod natin yung ginger. At tomato guys. Okay. Tapos nito, lagay na natin yung powder. Turmeric powder. Cayenne powder. Black pepper. Halo lang natin ng mabuti ang mga sangkap. Natin na ihalo natin sa biryani. Halo natin ng mabuti. Guys, pwede po natin lagyan ng kung ayaw niyo ng maanghang. Pwede po natin, lagyan lang natin ng kunting anghang. Yung kaya lang ninyo, huwag naman yung napaka-anghang. Ginamit natin, so lagyan din natin ng 3 cup of water. Okay. Ihalo ko na po yung rice. Guys, yung biryani natin. At takpan lang natin siya ng mabuti hanggang matuyok yung niluto natin. Tingnan lang po natin. Ito na po yung biryani natin. At natuyo na po siya.